What's up mga ka-G? Kamusta? Gutom na ba kayo? Special tong araw na to kasi gagawa tayo ng steak with potato wedges and mixed vegetables. So samahan niyo ako sa video na to to know how I cook my steak. So simulan na natin. So una, meron tayo ditong T-bong steak. Una natin gagawin is lalagyan muna natin siya ng iodized sauce. Lagyan natin ng good amount. So after the salt, lalagyan naman natin siya ng ground black pepper. Ayan. Lagyan din natin ng generous amount. And then, flip natin, lagyan din natin yung kabilang side. Yan, so after natin ma-season ng salt and pepper, magpapainit lang tayo ng ating searing pan. So, cast iron pan yung gamit natin dito para mas ma-distribute yung init at mas maluto ng maayos yung steak natin. Yan, so habang nagpapainit tayo ng pan, meron din tayo ditong potato wedges. Lagyan muna natin siya ng salt. And, lagyan din natin ng ground black pepper. Yan, so after the pepper, lagyan natin ng konting sesame oil. Para pag in-air-fry natin siya, magkaroon ng medyo crispy texture yung ating potato wedges dito. Yan. So isa lang na muna natin dito sa ating air fryer. Yan, lagay lang natin ito dyan. Yan, see? Itong ating potato wedges. Isa lang natin siya for 15 minutes at 200 degrees Celsius. So mainit na yung pan natin, lagyan natin siya ng oil. And i-distribute lang natin siya dun sa pan. So kapag mainit na rin yung oil, lagay na natin yung ating steak. So habang sinisir, lagyan natin ng butter para magdagdag siya ng additional flavor dun sa steak natin. So after the butter, lagyan din natin ng crushed garlic sa side. Yan. Make sure you distribute the garlic well. And after the garlic, naglalagay din ako ng thyme. And konting rosemary. So nakakatulong yung thyme and rosemary para magbigay ng additional herb flavor dun sa steak natin. So after 5 minutes, pwede na natin siyang baliktarin. If you want your steak well done, pwede kang mag-add ng 1 to 2 minutes for each side. Pero tayo medyo okay na sa atin yung medium rare. Look at that steak. Ayan, so hayaan lang natin siya ng mga 5 minutes. And check muna natin itong potato wedges. Pwede mong baliktarin or i-flip yung mga potato wedges para maging crispy rin yung kabilang side. Yan, and balik lang natin ulit sa air fryer. And ang ginagawa ko, itong portion na may fat, niluto ko lang siya ng ganyan. Just to make it more tender. Ayan, so para hindi mag-dry, huwag nyo siyang masyadong i-press, hayaan nyo lang ng ganyan para hindi lumabas yung moist sa loob ng meat natin. Yan, so I think okay na yung T-bone natin. Hayaan lang natin siya mag-rest ng mga 5 to 10 minutes. And habang inaantay natin mag-rest yung steak, nagpainit na ako dito ng another pan para lutuin naman natin yung mixed vegetables. So, lagyan lang natin ng konting butter. So, bago tuluyang matunaw yung butter, pwede natin ilagay yung mixed vegetables para hindi masunog yung butter natin. Ayan, so tumunog na rin yung ating potato wedges. Gagawin lang natin, buksan lang natin ito para medyo mag-cool down.
At ito, lagyan natin ng konting salt. And pepper. Yan, so lutuin lang natin to ng mga 2 to 3 minutes habang inaantay natin na lumambig yung ating steak. Ayan, so I think okay na tong mixed vegetables natin. Yan, pwede na rin natin patayin yung apoy. And slice na natin itong T-bone steak. Yan, so slice na natin. Yan, so ito na ang ating T-bone steak with mixed vegetables and potato wedges on the side. Sarap. Kain na tayo mga ka-G.